Buhay mo yung damdam. Surprise ni mama niya. Sa'yo na mama. Oh, yan. Galing kay mama mo yan. Ang ganda ng Well, at the pay car na. So, bebe, damdam na. Manusaw. Wow! Yung mga fathers, nandiyan na. Nandiyan na lang. Wow! Yung kay Papa, kunin ko sa mama. Oh, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ah, regala ni Wayne. Iiyak na yan! Iiyak na yan! Siyempre ka may birthday! Ang ganda ni Kasi! Ikaw may birthday niyan pa kasi! Bakit siya naging bida? Bakit siya naging bida? Ikaw may birthday! Kanta na! Magmula ka! Pagsukatin niyo ni Brente. Happy birthday na! Yay! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy Sabi ko kanina! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ano tawin mo? Ano taon mo? Hindi ka na ipakita ang age. Oh, ilang taon ka na? Isang ulit din oh. Oh, ilang taon na si Brent? I am. Ano tawin mo? Ano tawin mo?
Ah!